Ang Ka-Love Team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Lord! Bakit ganon? Parang ayaw mo ko pag-suitin ng swimsuit Biglang-biglang umuulan. Ready na ako eh. Ilang araw na ako nagsasabi sa mga nakikinig ngayon. Sabi ko, pag ngayon umulan, pag ngayon ay mainit pa rin ha. Magsiswimsuit na si Maratoni. Ayan. Naulan na ba dyan? Naulan na? Naulan na nakagandahan ko! Finally! It's a happy Friday, Kabisyo. It's me, ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo, this is your daldalerang atleta DJ Mara Tony para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Ang sarap naman ng higa. Ang taray, pahinga mode na siya. Ang sarap naman, pakengkoy-kengkoy na lang. Iba talaga kapag sip-sip sa boss. Ay, ayan, tingnan mo nga yung katabi mo ha. Tingnan mo. Tingnan mo, pangiti-ngiti lang. Pa-cellphone lang. Kunwari nagkatrabaho, pag dumating si boss, kunwari, ano pong may tutulong ko? Oh, ma'am, sir, how can I help you? Sas. Ang gagaling sumipsep. Well, sa bagay, kapag ka magaling ka raw sumipsep, malayong mararating ng sip-sip na yan. Anyway, today is March 7. Friday na, sipagan mo na. And today we're also celebrating the Employee Appreciation Day. Antaray, may pagganun pala. Pag ang mga ganitong araw, masarap maging empleyado, no? Boss, baka naman may padonat ka dyan. Alam ko nang gagawin ko. Pagkatapos ko dito, uwi na ako kaagad. Antaray, ng kapal ng mukha. Hoy, sa mga baguhan dyan sa trabaho kagaya ni Maratoni. Huwag na muna siya ng demand dyan. Ang demanding Lalo na sa mga bago dyan sa trabaho, sa mga kabisyo natin na nakikinig ngayon na isang empleyado at alam mong wala ka pang 6 months, hindi ka pa regular, lagi ka na lang late. Magsipag-sipag ka muna, kuya, ate, kute. Ito yung perfect time para magpakitang gilas ka. Ipamukha mo dyan sa boss mo na deserve mo maging tagapagbangana ng kumpanya, ha? Kung hindi ka masipag o kung lahi nyo talagang pagiging tamad, jowain mo na lang yung boss mo. Parang gwapo naman, laban na yan. Anyway, habang nagsisipag-sipagan ka dyan, makinig ka muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Friday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number